Good morning, everyone. I want to thank you so much for watching my vlog last week. This time, we're gonna do another unboxing, and also we're gonna kit up for a new project. Remember the last time that we unboxed two canvases, and for the frame, we haven't kit up any. So this time we're gonna open the package and we're gonna view it together, and then I hope you have more time to watch the kit up. We're gonna kit up for a new project. Again, I have ordered this to OLY. I am so happy about the canvas that they are sending me, because I can guarantee you that they are all in good condition. Oh, and meron na naman siyang preview. This time it's a koala bear. Naku, makakaipon yata ako ng mga keychain from them. But I want to thank you, OLY, for this free koala keychain. Also, ito yung kanilang toolkit. Remember, they are giving us or sending us 2 pens with 3 placers on one end and single placer on the other end. They also are sending lagayan ng trash, yung mga kalat, especially kung kunyari may mga inaalis tayo ng mga wax dyan, pwede natin ilagay dito para hindi naman siya kung saan ilalagay. At yung wax nila, dalawang large wax. Matipid naman siyang gamitin, so I guarantee you na maraming matitira dito. But then they want to make sure na enough yung gagamitin natin, kaya dalawa yung pinapadala nila. Tapos yung boat with funnel, so napaka-convenient niyang gamitin kasi nga pagkatapos mong gamitin yung drills na may natira pa, pwede mo siyang ibalik sa lalagyan using the funnel. And meron silang 9 placer na sinasama sa kanilang kit, which is hindi natin makikita to sa mga ordinary canvas na na-orderin natin. Sa kanila ko palang nakita yung ganitong toolkit na pinapadala nila sa mga customers nila. Normally, ganito lang yung ordinary na toolkit na matatanggap natin sa mga ino-orderin natin na, yung, alam mo na, yung regular, lang, na walang name. Unlike the OLY, naka-box siya. Ito yung toolkit niya. Sobrang kumpleto talaga. Ma-amaze ka kasi nga hindi sila nanghihinayang sa pinapadala nilang toolkit. So look at the difference. This is from OLY and this is from an ordinary canvas only. Diamond painting order only. So dun ka na lang sa maganda at sigurado pa na enough yung ibibigay sa'yo. So tatabi natin yan. And the drills, look at the drills. They are all so beautiful. Ang sabi dito, teka, ang alam ko, ayun, ito pala siya. So, nalala ko na, kaya pala puro siya orange, greens, yellows. Kasi, in order ko is para siyang, hindi, waterfalls pa tawag doon, na parang rumaragas ang tubig. Yan. Nakikita niya ba? Ayan, lumaragas ang tubig from there. Tapos maraming puno. I think this is a fall scene. Parang ganun. Sorry for the glare kasi kailangan kong buksan ng ilaw at kailangan ko rin magkaroon ng ring light kasi nga matamlay ang, it's gloomy outside. So, alam mo na, it's almost December kaya ganun yung panahon. Well, anyway, ito yon, alam ko rumaragas ang water yan. Rumaragas ang water. Parang waterfalls nga siguro. Tapos yung kanilang canvas is niro-roll nila sa foam para sigurado na diretso siya. Malambot ang kanilang canvas.
ingatan lang natin uli yung pag-peel off ng plastic kasi baka sumama yung dikit kasi double-sided ang gamit nila. So, ito. Madikit naman siya. Pero, syempre, kailangan natin mag-ingat baka sumama yung yung double-sided siya doon, no? Tapos, ito yung kanilang drill part. Kung hindi mo masyadong kita sa camera, on my end, sobrang malinaw na malinaw siya. Sobrang malinaw na malinaw siya. Kaya, natutuwa talaga ako pag sa kanila ako mo-order. At madali naman kausap yung seller. So, chat mo lang siya, sabihin mo lang, kagaya niyan. They would put the order pagka it's more than 30 by 30. Ito pala is 35 by 45 ang size. Kaya pala medyo mas malaki siya. 35 by 45. So, iba-box nila yon, individually box. Kaya, okay naman silang kausap. So, this time, ibabalik muna natin siya. Sabi daw, 30 numbers. I am going to count the bills. I'm sorry if masakit sa ipin. It's the cringiness. Char. Sorry po. Well, I'm gonna count. Parang ayoko na siyang ilabas. Sayang naman yung ayos nila. Count ko na lang muna. Tapos mamaya na lang ulit. Mag-decide tayo kung anong gagawin natin. Ilalagay natin sa organizer natin. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ganda, oh. Violet na naman siya. Cute. Okay, and the number 1 nila is pink. So, it's complete. 30 numbers. Thank you so much, OLY. I hope you have time to visit their website. OLY, naka-plastic pa yung kanilang canvas. Tapos nakalagay pa sa foam at nakalagay sa box. Hindi ko maabot yung box. Wait lang. So, babalik natin siya sa box. Kumusta naman kayo na kape tayo? Diba? Early in the morning vlog. Malapit na ang Pasko. It's Thanksgiving right now in the United States. Happy Thanksgiving to all my friends and families there. Sana, even though it's Thanksgiving, I hope you still enjoy, even if we needed to, have physical distancing. We have to wear masks. We have to make sure that we are protected because there is always tomorrow. Ayaw naman natin na mag-enjoy tayo ngayon, tapos bukas shigok tayo, So, I hope everybody is enjoying there, but please do stay safe and take care. So, ngayon, open natin yung isang box. Hindi ko na talaga tumatandaan kung ano. Pero, di bale. We'll see. OLY uli. Fanatic ako ng OLY. I am a fanatic of OLY because of the products that they are sending. They are all in good condition. Wow. Ay, pareho siya. Meron uling freebie, parehong koala. Nakakatuwa. Oh, I want you. Thank you ulit. Oh, what is this? Again, ito yung toolkit nila. Nililinaw ko lang po, ang toolkit ng OLY, ito yung pinapadala. Ito, sa ordinary lang siya na canvas or diamond painting. So, dun tayo sa maganda. So, ito yung wax. Bakit parang natunaw? Siguro sobrang init. Init mo ngayon. Parang hindi naman. So, yun yung wax. Dalawang wax. Again, may lagayan ng kalat. Ang kanilang both ay may funnel. Madali nating i-transfer yung mga beads pag natapos na tayo. At ang kanilang placer pens, may 3 placer sa kabilang side, may single placer sa kabilang side. But then, if we needed to use
multi-placer, merong kasamang 9-placer. So, nakita niyo naman, yung unang package may laman na toolkit, yung pangalawang package may laman uling toolkit. So, every package may toolkit na pinapadala na kasama para sigurado na if we are going to start do diamond painting, kumbek tayo sa tools. At ito yung sa OLY. At, wow, ganda ng kulay. Let's go and open the canvas. Wow. Ano ba to? Wow. Ooh. All blues. 40 by 40 ang size niya. Ang dami niyang kulay blue. Bakit parang, diba, malambot yung drills niya or 30 colors uli siya. So, ito yung itsura niya. Kung nakikita nyo. Diba? Naalala niyo yung nakaraan na binuksan natin na may mga building siya, tapos parang may water, parang Venice, parang ganito rin yun, di ba? Ito parang malayo ang kuha, yun parang malapitan. So, nakikita naman natin na parang mag-enjoy tayo sa kulay ng blue at napakadami ng blue. Ano siya? Hindi ko alam kung resort ba to or ano. Teka, tingnan natin kung makukuha. Yan yung itsura niya. At yung drill part niya, diba? Kitang-kita. Malinaw na malinaw. So, sabi 30 colors siya. I think we're gonna consider this. Parang maganda yung kulay niya, diba? Parang nakakatuwang gawin. Gonna try to open the canvas. Again, double-sided po ang ginagamit nila. So, ingat tayo kasi baka sumawa yung side na yun o yung part na yun. Mawala na ng dikit yung kabilang side. So, maganda siya. Parang gusto ko itong i-kit up. So, parang may beach. May beach doon. Tama ba? Oo nga. May beach. Sige. So, ang sabi, 30 colors siya. And I'm gonna consider you doing, gawin natin to ha. Guys. Tapos, meron silang foam para i-roll yung canvas. And yung rubber band to hold the canvas. Siguradong hindi maaalis yung sa roller niya. At nakikita ko na yung mga kulay. Parang sobrang ganda niya. Parang rainbow. Wow! Puro blue. So, ilalagay natin ulit siya sa lalagyan dahil unahin natin mag-hit up ng mga beads. Thirty colors. Wow. Tingnan natin yan. Ang cute to. Natin. Wow, ang dami. Number 18. 23, 24, 25, 1. Ay, siya yung 1. Ito pala. 1. 26. 27, 28, 29, 30. 18, 19, 20, 21, 22, 19. Oh, diba? Ewan ko na lang, die.
pag hindi ka pa nagsawa sa blue. All shades of blue. Diba? Pero, exciting to gawin. 16, 17, 18, 19, 20, 21. Okay. So, complete siya. Complete ang colors niya. And we're gonna start kit up. Pero, hindi ko na ipapakita sa inyo kasi alam ko baka mainip kayo. I just wanted to thank everyone who spent their time watching all my videos, vlogs in YouTube. Don't forget, Taning's vlogs. Bigyan kayo ng idea kung ano yung makukuha nyo, kung paano nyo gagawin ng isang diamond painting. If you have any questions, just comment down below. And please hit the subscribe button and hit the notification bell para nanonotify kayo if may bago tayong upload na video. You can also hit the like button and please share. Let's all be kind to everyone. Ingat po tayong lahat.